Puro mga di gamot ka. Tilo mag-ukay na. Ay, nakatayo na yung dalawang poste. Ayan po, nakadalawang butas na. Dalawang hukay, kami tilo. Tapos nila. Ayun, balik ulit kami dito sa bato. May nasikaso. Nakauwi na kami dun sa Kawakagan. Kaso si Kap ay may babalikan dito sa bato. At ayun, balik ulit ako kay Lagwin. Yung kotse nila na gamit ko. At mamaya pag galing namin dyan ay diretso na kami sa ospital. Titingnan namin yung apo niya. Ay, tilo mag-ukay na. Pumunta sa video. Paglan mo ay! Oo. Ay, dilas alas. Yan! Salat na! Tapos dito pagkuha, hindi. Agkuhan buko ma. Ha? Ako, gamot? Gamot? Buko. Matatanggal yan. Ako nga, tilo. Yan. Pati kalsada. Amo na yan. Ay lang sila nito ng kalsada. Isog ko sa nasadi. Oo. Basta isog mo saan. Kabkab. Nilalakad ko. Oo, kay. Ano na kayo balay-bayan natin? Tapos malapit ko sa dagat. Kami! Pala! Lo! Pala! Oo, kang pala doon. Ang isog-isog sa nagagod ko. Magamay-gamot ko saan. Puro mga di gamot taon dito. Bukod, parang sa bukod. Dahil nang piling isulok niya, hindi kaya o dipisil. Baray, pala. Eh! Ano yung lalim? 2 metro? Saan kami, ano yun, may sininto. Ayaw mo. Magdawa ko pakita sa kanila. Huwag daw na. Baka sila daw magpupuwa. Ay, pipili ka talaga kayo. Hindi. Lipat mo yung natin camera. Nalagukay na kami ni Tilo sa ano bahay nila. Temporary, no? Tilo? Ayaw ko buusan. Pero matibay. Ka! Kain ka! Harga rin ay kararam na eh. Hindi ko masabi. Bili nga daw. Bago pa. No. Karaboy ka ma. Karabaw. Hindi karabaw. Oh. Oh.
bunggag ko. Kaya manimalis ha? Ulat nga ni ka ma. Gusto kaya yung kanin ni Ay, pumunta naman. Dati na nagkagapot. Hilaon mo nga na, hilaon. Hindi ka magiging. Kaya mo pagputlog. Kanino ito yan, ma? Wala yung kapag. Tama na kayo. Tawa na, usari na masunod. Pangalawang poste. Dapat tulit. Dali. Dapat malo. Dapat natin lo. Lagyan lo. Huwag yung paagi yung hindi na nga ni Bakit? Pag ginawa mo? Huwagin ako. Ang tawag nito. Ano yun? Tao ba yun? Dali. Ay. Ayun na tak. Ako dyan. At pagkita Hindi ko talaga Lagan mo nito sa amin. Itawa yan. Ay, tulig sana pa ko ng ining ko na niya. Bungog. Ako tayo labaan. Tanong ko ng kadi binakal mo. Patatagas mo na. Andawaan sa Solid. sabuan. Ini na. Ay, amo na yan. Susukuan ka na. Amo na ito pinagbitbit mo kaya ini. Yan. Kadibit nga yan. Ano yan? Bukas blessing to. May blessing. Yan mo bukas. Ilalim. Upal. Bukas, nandito na kami. Karang ano charger mo lo. Lo. Digital ka pa. Nakataas. Alam ko kung saan ako kami. Ay, dyan ba? Wala. Patutuwag ko. Minayan. Dapat hinukat ka na sa tarakal pa rin sa alin din. Udag mong katutarapal mo ma. Ay, pay ko talagang sarapan muna. Yung bubong namin tarapal. Wal. Tapos Turing rin. pag nag-ring-ring, iyan ang problema. Mahaba ito sa plywood. Mahaba. Sana sinukat sana sa plywood. Guram ka ng plywood. Sana. Pwede ba madutungan ma? Putulon. Nalagay kang. Pwede mo. Tulo na plywood oh. Oh. Pero babakalo mo plywood. Daman ako ibabasay. Ay, Para okay. pesa muna. Tapos ito lang mo. Ito lang. Oh. Tama na ito. Bukan siya ito. Nari na. Pwede na yan.
lang. Ano po, nakadalawang butas na. Dalawang hukay, kamitilo. Tapos tinila. Pansamantala lang na ano nito. Na bahay. Tatrapalan lang daw nila yung ano, bubong. Tapos ito magkaalis na dyan. Ito pa patay mo na ito. Hindi na. Kaya nga iparugon mo na sana. Muna di. Baka pagkuha ng pagkaaba. Hindi na. Parang daw. Tama na yan. Charge mo na. Kabubungan araw ka ni Tsura. Ubig sa na. Bigay mo na. Importante may matulugan, no? Ito pantalon mo. Temporary lang ako ito. Ganyan din kami noon nung binagyo kami. Noon pa. Mga bata pa kami. Umuwas pa ng temporary. Tagpi. Maglagay dito sa loob nga. Yan. Ganyan lang. Kasi malapang. Ano yung ano, tarapal ko. Kaya sabit mo nga. Tama na yan. Ba't pinapalis na kayo dun sa evacuation? May bagong principal po. Gagamitin na yung school. Gusto malinis. Kawayan lang yung poste. Just trapal. Ayos na yan. Pwede siguro yung lalim na yan. Yan mo na eh. Pwede na. Tama na yan. Pwede na kung ka. Ayusin mo yung bala. Kami. Buyong. Saan na? Saan daw? Dito. Saan na? Dito na. Yung ano. Pares no? Ito. Oo. Ay, ito. Wala. Yan lang. Yan sa loob. Sa labas. Sa loob. Ma! Alian mo na na, hindi ah. Amo yung ating sukatahan. At sinukatan no? Mulok. Lo, malalo. Ayun sa nang bahoy. Bato kuto, bato. Mamurot ka rin ka mong bato. Duman. Ilang nito sako.
uwan. Sa Tarapan. Pero parang kang tinggan dito ng tapos yan, tapos sabi tapos sigod pa ay pinakanta. Isayin na ka ng uwan. Binalik ng ganyan ikaw? Ha? Wait lang, Lo. Wait lang, mamaya. Oh. Ay, nakatayo na yung dalawang poste. Apat na ano na namin. Dapat low bato. Bato sa gitna. Mayroon na. Ang temporary lang naman nila nakitirik sila dito sa lupa dito sila ano. Kapatid ng Papa ni Gwen. Dito lang. May tubig na nga. Oo. Umuna ka agad oh. Bahay na, may poste na eh. Lupit. Ano sabi, putlan ninyo. Bungkulon. Kulang ba? Ilalagyan ng bato para matibay. Ano yun mo ng kahoy, Lo? Dukdukin. Yan. Yung ano? Mahaba. Yan. At papasok. Kaalangit. Hindi na nito sa Tarapan. Para maalumon ang uwan. Tatali mo na yung trapal dyan. Kailangan bubong. Parang tabi. Tapos trapal din. Baluktot kasi. Baluktot. Ikutin mo yan. Nakararungo nga yan. Maluwas dapat. Amo paluwas. Oo. Maluwas dapat ini katikuan. Ikinagtikuman. Kapag kayo ka, pagpuan ka maano na sanaan ano. Oo. Temporary sa nangan. Kumbaga sabi sa mga gurang nakadungaw. Nakadungaw ka. Dapat ka ano-an araw ka. Paluwas. Maluwas mo. Okay na yan. Araw-an. Kapag kayo ka na ano ito na yan. Dati ka mga gurang bawalan. Uwan. Kaso, sisay kayo mga gurang kadto no. Kapag iyan pinagkayawan, ha, kuwan ka na
Tatay mo pag ganat ma. Tatay ko. Sabi ka ni mo. Ayan na. May 4 na poste na. Tapos pa, nagpakan. Sarap. Ano Tilo? Ano masasabi mo sa bahay mo? Bahay nyo? Pansamantala. Basta yung matubig yan. Basta may matuloy ano? Study pa. Pag-arap ka na. Hindi na nga nila tapaag sa naman daan. Electric na pwede makita to. Dati nagusta na. O, hindi pa kayo nigutan. Pag-arap na daan. Sige na, bubunan pa nito. Kaya bubunan mo na nga nito. Kaya nga ni Parmo. Magpubun ka pa sa Bubuli na. Ha? Ay, amo na nga ni halaban nila sa kantong Mga tikuman ka sa nabakal mo na eh. Balik mo nga dun ma. Saan ang galing? Binakal ko ito. Hindi ko sa'yo pili-pili. Di mo pili Pili ba? ka, ito na nagtungkan. Di kami bata. Iba pinapili mo. Binakalan sa ito. Natalaw. Natalaw. Halo. Yung sabi? Yung sabi? Natalaw. Natalaw daw. Bisaya man kaya. Kaya yung alaw. Halo. Natalaw. Tabangin ang ano eh. Ikot man ma. Amo na yan. Putulan mo. Putla na sana, di ba sa taas? Kaya pa, magputulan sa taas. Mapangkahan. Ano? Dere, putulan mo na muna. Putulog na sa di ah. Okay, dili. Sa taas? Matagas. Sa taas magputol. Sa taas. Patumbaw mo muna. Katulong Di mo buko. na. Di ka ano di ka, sa di ka taas magputol. Di patumbawan mo na. Kasi kuya, kuya niya ba nagputulban? Di man pwede sa baba, tamo Sumapanday ka yan na ma. maputol. Ah, sige na. Ano kung panik mo na ikaw, bago magputol. Yung talbungan na muna, tapos may panday palan. Temporary pa sa namon nato. Kuhan ka naman yung Kuha yan. Ano na muna, trapal mo. Trapal muna. tatalapalan nga dito. Nasabi ko, saan sila Oo. magkuha, liligan saan Kaya mo na nga nila Tugrok. saan magtubro. Ali temporary. Oo. Hindi na kaya. Kaya ni Tilo. Oo. Itong mo na. Ata itong nga nilo. Patumbawon. Itugsok mo. Ako nga nito itong ta. Itusok mo. Ito sukani. Kuha ng luwang ini. Lalo mga luwang nilang talbo. Ito lo kaya naiiba. Dali lo. Okay na yan. Tama na yan. Sa temporary pa sa naman. Gumipin ko ay kapam ano. Kaya na subato ninyo. Basta ko nung mabatangan, Ay, tokta. Mabisita. sa kakuha, pinagagali na sila sa eskwela. Oo. Ito sa ako tinaw ko na. Basta yung mabatangan. Pwede, Minsan na din. At ayun po, tapos nang itayo yung 6 na poste. Tibay. Wala na nga ni mo pang good man bago na magkuno. Di
Kita nito din sa alambre. Panggakot mo na. Panggoon. Pansamantala lang naman nila to na ano. Basta may masilungan kong baga. Kasi pinapaalis na sila. Paano nito sa konsert to? Doon sa pinagbakwatan nila na school. Iatok ka ng uwan. Sa. Ay, ito ka, sunako ko sa ate, ano. Adilo yun. Ikaw na. Uy, pupot lang sa tisi. O, sige na. Huwag mo putulin, sayang yan. Tapos ang merienda. Sarap nung pansit. May sabaw. Pansit. At may maruya. Luto nila. At si Tilo. Kasalan. Kailan sayawan mamaya? Bukas. Arne ka na. Siguro nagluluto na siguro nilubuan. May usok na oh. Kasalan, kasalan. Kontak ko si Nasa. Aliya na lang, dulo-dulo. Pura na pala yung Kayaan. Ay, sige. Akin mo na. Pasalamat kayo pag nagpupunpun. Hindi na yan. Hindi si Priscilla mas usad. Hanggang sa to. Ano mo na ring-ring? Dati ako sa pinagtukudan ay pinagsuban. Babalagpagan din din. Babalagpagan din. Lo! Mabalagbagan sabi muna sabi Hindi nga natin Hindi naman sa matulog. Ganyan oh. Kami na Marcelo. Minsan man kami may tarog nga. Tatakbo ka sa nagtatrapan. Temporary. Pwede na yan. Ang una yan. Mga lugot mong bago. Oh. Luman kapitan, kalan. Amo yung si pinagtaw kanda. Na. Kapal. Tapos hindi ba Nick, pwede na muna ka nun. Tanig pinakangring-ring ninyo. Batangan sa naman paganin nyo muna. Oh, pwede na ring-ring. Hindi ko bubuhat siya, no? Oo. Ding-ding. Dari ding-ding na, oh. Basta mga hindi na magbata kayo. Balagpagan mo na sa akin. Tapos, ikita sa naarong ka sa sobra. Sigura. Bedong. Alam mo sumasabot sa trapal mga klinik mo. Kadaw sa da balagbag, sa dumaw. Balagpagan. Ba't balagbagan man sa doa? Sa duwa na sila. Mga nakaan. Balagpagan sa... Bigyan mo na ako sa daba. Sa nangon ka. Kami. Baligbag. Ihalik mo.
Ano na lang, gigising lang para gumanyan. Puno na na tubig, gumiso. Ilan binta ka ng kabanga? Samantagal, Ay nga, nasamantala ko na una. hindi na muna mag-isip magulot. Kakinsa. Yan, may bubong na. Ang bilang tulugan. Pwede ng tulugan, may bubong na. Kasi may bubong. Bahay ni Tilo, may bubong na. Kasi tingnan mo na lang. Yan magagawa dyan ng ano, mga Christmas tree. Saka mga bahay-bahay. Bilin-bilin. Malaking Christmas tree. Dito namin sa ano, hospital ulit. At sila muna yung pinapasok ko. Inaantok ako. Inaantok ako mag-drive. Kaya siguro din nakapapasok sa loob. At bantayan ko na lang dito sa sakyan. Hospital. Nalabasan mga estudyante. Sigera. Malapit na matapos yung McDo dyan sa tapat McDo. Uyap, bagsak nito pag uwi. Talagang tulog. Talagang tulog nito. Lobat na yung cellphone.